Naalma ang ilang senior citizen sa Barangay Lacandula sa Mabalacat City, Pampanga matapos hindi maibigay sa kanila ang 1,000 pesos na ayuda mula sa lokal na pamahalaan. Nagpamigay umano ng mga stop ang barangay para sa 25 kilos na bigas at 1,000 pesos para sa mga residente sa lugar. Pero dahil ipinagbabawal ang paglabas sa mga senior citizen dahil na rin sa banta ng COVID-19, ay kinatawan na lamang raw ang kanilang pinapunta sa barangay nitong umaga ng Miyerkules. Isa si Cecil Yumo sa mga senior citizen na benepisyaryo ng ayuda. Pero pagbalik daw ng kanyang inutusan sa barangay para kunin ang ayuda, bigas lamang daw ang ibinigay at walang 1,000 pesos para sa senior citizen. Ang siste, binawi na raw ang stub kahit wala pang 1,000 pisong ibinibigay. Ganito rin ang reklamo ng ilang pang senior citizen sa naturang barangay. Sa Facebook Live ni Yumol inihayag ng iba pang senior citizen ang kanilang pagkadismaya. Isa na rito ang 63 years old na si Donday Peña. Naning makakabigat ang stub? One sack of rice, 25 kilos, plus 1,000 pesos cash. Alright, nang milyari katang abyas din natang ya. Abyas siya mo ang ligay, alay itang 1,000, pero kinuha di itang stab. Lungeri di tang 1,000, no ka rin niya munta ito. Matang ngayon ba, no? O ita po yung maragula ko tang kanyan, ngeni. Si Ariel Angeles, personal pa raw na pumunta sa barangay upang kunin ang bigas at ayudang cash assistance. Pero wala raw iniabot sa kanya. O ito, kinuwaran mo po yung stab, bigyan ng takbo. Wala isang libo. In-explain daw, ba't ere binyay libo? Kaya mo kitang. Wala, eh mo nakita, wala nga mo, eh na ako tang. Kareng kaya be mo, makanya mo naman ingigi mo. Ela magtaka, ela mangutang. Nangutang o talangin tang. Na, alakan din naman sinabi da mong explanation o ba't ere bibiyay talibo? Wala namang explanation. Wala raw paliwanag na nakuha ang mga residente sa barangay kaya tanong ngayon ni Yumol, may ayuda pa kaya silang makukuha gayong wala na silang stub na pinanghahawakan. Kasi pag sinurrender mo yung stub, it means that you receive both. Pero, they should have just signed na receive yung right and retain yung stub sa amin. O ibinalik mo sa mga pinagbinilan namin. So, how can you claim the money now when they have already gotten the stub? They did not even say anything when they will give the money. Wala. No one in the barangay was explaining or telling the people why there was no money. Dahil sa lockdown, marami ang nawala ng hanap buhay. Maging mga senior citizen apektado rin kaya naman mahalagang bawat ayudang ibinabahagi sa kanila. Because we're not allowed to go out. Ang hirap. Paano pa? And hindi ka na makapagtrabaho. And this has been going on magmula pa noong Marso. Aminado naman sila Lacandula Barangay Captain Ferde Guzman na nagdulot ng hindi pagkakaunawaan ang nangyari. Ang orihinal na plano raw kasi ay sabay na ipamimigay ang bigas at cash assistance. Pero hindi raw nagtugma ang schedule ng pagpunta ng kinatuwa ng Treasurer's Office ng syudad sa kanilang barangay. Dagdag pa ng kapitan, iniiwasan lamang daw nilang masira ang bigas dahil sa madalas sa pag-ulan tuwing hapon sa kanilang lugar. Ganun sana po ang gusto kong mangyari. Kaya lang, due to the every 5 o'clock or 6 o'clock umuulan, baka po masira yung bigas. Kaya nag-decide na po na ibigay ko ng una itong 25 kilos of rice na galing sa ating city o sa mayor and to be followed yung 1K with guarantee. Kasi pag hindi ko na ako, bubuloy ko talaga sila. Pero wala manong dapat ipag-alala ang kanya mga kabarangay dahil kahit walang stub na hawak, ay may master list naman daw ang Treasurer's Office para sa mga benepisyaryo ng cash assistance. Hindi pa nga lang daw nila alam kung kailan ito ibibigay ng City Hall. Mga kabarangay and barangay Lacandula, huwag po kayong mag-alala. Yung pong stub na yon ay gawa po ng Lacandula Barangay Council para maging smooth ang distribution. But it does not mean to say, kahit na nakasulat na doon yung 1K, ay hindi na nyo matatanggap po ninyo yon. Assurance from your barangay captain and the barangay council. Huwag po kayo mag-alala, matatanggap po nyo yon in few days. Hindi raw talaga may iwasan na may magreklamo dahil sa nangyari. Pero sabi ni Kapitan de Guzman, bukas daw ang opisina ng kanilang barangay sa anumang tanong at komento ng mga residenteng kanyang nasasakupan. Jennifer Salenga, CLTV 36 News.